So yan class yung creation of objects and navigation. No? Now, pag magna-navigate kayo dito sa Maya, I would advise you to maximize or use all of the viewports as much as possible. Para nakikita nyo talaga kung nasan yung position ng objects. Okay? So, ganun, ano? Next thing. Now, how do we select objects dito sa Maya? One way of selecting objects here is through this. Ito yung tinatawag nating outliner. Yan. Si outliner class, it is actually a list of objects na nasa scene. You can also select objects from here and press delete directly. Yeah, I can do that. I can delete objects from the scene directly sa outliner na. And then sir, anong ito? Ito yung mga cameras. No? Ito yung mga cameras sa scene. This is your side view. That is your side camera. Yun lang yung ibig sabihin niya mga yan. Huwag niyong i-delete yan. No? Huwag. Yan ay default cameras natin. Next, so meron akong outliner. Paano ko naman sir i-move ang mga objects? Okay. Ito ngayon yung core tools. Let us go to the core tools of Maya. Ito yung move, ito yung rotate, and then ito yung scale. Yan ang core tools. Ibig sabihin ng core tools class, hindi nagbabago ang tools na ito mula pa nung sinaunang ginawa ang Maya. Hindi nagbabago yan. And every 3D package or software, meron yan. May move tool ang 3ds Max, may move tool si Blender, may move tool si Auto, may move tool si ZBrush, si Modo. So hindi nawawala yan. Cinema 4D, may move tool yan. Okay? May rotate tool, etc. Now, let's go to the move tool. Ang palatandaan or shortcut ng move tool ay W. And then, pag tinignan mo yan, makakakita ka ng gizmo. Once na ikaw ay naka-move tool and you selected an object, makakakita ka ng gizmo and I will press the plus button sa keyboard. Para mag-resize, plus and minus, allows me to resize the gizmo. Now, sa gizmo na yan, makikita mo yung tatlong axis. Di ba? Sinasabi rito. Ito yung vertical axis or ayan yung letter Y. Ayan. Di ba? Sinabi ni top view. Top is the elevation or vertical view. Kaya, Y axis yan. Yung namang Z axis, ito. So, ayan. Itong z-axis is the front view or the front direction. So ito sir yung forward direction, yung z-axis. Yes. Yung aking y-axis is the vertical direction going up. Now tignan ninyo, if this is the y-axis, if I select the y-axis, hindi siya gagalaw kasi it's top view. Nagmo-move forward or towards sa top view. Sa z-axis naman, that's the front view. So if I move it, hindi siya gagalaw. Di ba? And then the x-axis naman is here. Di ba? Yan. So ganoon ang ating Maya movement. It is in accordance to these axes. If you want to move straight, you use an axis. You want to move to X or side view. You want to move to Z for front view. Or you want to go up y-axis, vertical. Ganoon, ano? Yan. Now, sir, paano kung gusto ko eksakto ang movement ko? I want my axis or I want my
cube to move or to be at the center of the 3D space. Posible ba yan? No? Which is kailangan kapag gagawa ako ng character ko. Dahil dapat naka-zero or center siya, ground zero siya sa 3D space. So to do that, to precisely move your object dito, pupunta tayo ngayon sa tinatawag nating channel box. Ito si channel box. Or dito sa side tab, siya yung pinaka nasa ibabaw. Sa side tab, siya yung nasa pinaka ibabaw. Ayan si channel box. Teka lamang, let me charge. Dumilim siya. Ayun. Now, makikita nyo sa channel box, yan. Ito ang kapartner ng move tool ninyo. Yung tinatawag nating mga UI coordinates. So, ito yung coordinate slots niya. So, kung kayo ay familiar sa Cartesian plane, kung kayo ay high school, ito yun. Nakikita uli kayo. So, that means, sir, yung X is 0 ko, ayun, lumilipad siya. Is 0 ko sa Y, is 0 ko sa Z. So, yan ngayon. Nasa gitnang-gitna siya ng 3D space. Once na naka-0 siya sa tinatawag nating translate. Remember ha, ang translate, that is the partner of the move tool or that's the move tool in your grid system. Okay? Ganyan. So if you want to move, no? Precisely, kunyari, gusto ko mag-move siya ng 10 units to the left. So gagawin ko to 10. Mag-move yan. 10 units to the left. Now, if you will ask me, sir, ano yung 10 units na yun? 10 units of this grid. Let me turn this on into wireframe. Ayan. So, 10 units of this grid yun. Hala, ano yung 10 units na yan? Pixels? Kasi tatanungin kayo nun eh. Kasi for example, class, you are applying your 3D. No? Let's say, hindi kayo napunta sa animation. Pero 3D pa rin. Napunta ka sa architecture. So the architects creates plans. Ikaw ang 3D visualizer. It's a job. Parang 3D graphic artist. Specialization mo is on the 3D visualizations of structures or architectural requirements. Now, one thing's for certain, pag ganoon ang katrabaho mo, they require precision. Eksakto sa sukat, standard measurements. So, dito sa Maya, ano ba ang measurement na yan? Anong yung 10 na yan? So, punta kayo dito. Punta ka dito sa Windows. Teka lang ha. Settings and Preferences. Let's go sa Preferences. Yan. Tapos, punta tayo dito sa Settings. Yung. Ulitin ko ha. Windows, Settings and Preferences. Punta ka sa Preferences. And once the Preferences window appears, punta ka sa Settings. And then you will see, by default, right now, by default, ang iyong linears or ang iyong units na ginagamit ay centimeters. Yan yun. So ibig mong sabihin, sir, itong 10 na to ay 10 centimeters. Wala lang siyang cm na label. Yes. Wala. Pero it means that is 10 centimeter. So, sir, itong kada grid na ito ay 1 centimeter ng 1 centimeter. Yes. Yun ang ibig sabihin ng grid mo. Every line is 1 centimeter. So every box of the grid is 1 by 1 centimeter. Okay? So yun ang units ni Maya. Let me just cancel that. Wala naman akong bago. Yan.
So, ganyan, ano? Yun. So, yan ang iyong move tool. Eh, sir, paano kung gusto ko, precise pa? Well, you can also be precise, no, with your work in Maya by turning on, for example, ito, yung ating mga snaps. Meron ka diyang snaps to grid. So pag tinurn on ko tong snap to grid, tingnan ninyo ha, pag tinurn on ko yung snap to grid, let me go to the top view. Turn on ko si snap to grid. Pag naka-turn on ang snap to grid, nagiging bilog ang handle na ito. No? Itong handle here sa ating gizmo. Pag naka-off, square. Yan. So, when I drag this, makikita mo ngayon, precisely, lumilipat siya sa ating grid. Pero, it is following the grid points. Di ba? Yung mga kanto ng grid. Pag tinignan mo ngayon, ay oo nga, ayan o, when you are using the snap, you are precisely moving your object. Pero let's turn off the snap and let me move it. Ayan. Nagkakaroon ka ng decimals. The decimals are indicators na hindi precise yung object mo. Unlike pag naka-snap, sakto yan. Okay? Ganoon siya. Another snap na madalas niyong gagamitin dito ay itong snap to points. Sir, snap to points? Yes. Si snap to points naman, ang ibig sabihin niyan, let me just undo that movement. Let me turn it off first. Gagawa ako ng panibagong, let's say, box. Yun. Ita-turn on ko ngayon si snap to points. Ang ibig sabihin, class, ng snap to points. So again, observe. Itong bilog na to na nagbabago, yan ang iyong pinaka-snap reference. So ibig sabihin yan, class, kapag nag-snap to points ka, yang bumibilog na yan na handle ng gizmo, yan ang mag-i-snap sa mga points. And in this case, i-snap siya sa point nitong aking bagong object. Eh sir, let's say ganon, nangyari. Sir, pero hindi yan ang intention ko. Paano hindi yan ang intention mo? Yes, gusto ko siyang umisnap, no? Pero ang gusto ko sana, ang umisnap, itong point niya na to, at saka yung point niya na yan. Kumbaga, corner to corner snap ang gusto kong gawin. Hindi yung nag-overlap na ganito. Let's say, yun yung intention mo. So, how do you do that? Ganito. Let's just undo the movement. And then, ita-turn on ko pa rin yung aking snap. I will first turn on my point snap. At pagkatapos kong i-turn on si point snap, may gagawin ako. Ipe-press ko, class, si letter D. D as in delta. Pag pinress ko yung D as in delta, makikita ninyo, class, ano nangyari? Nagkaroon, sir, ng rotate tool at scale itong aking gizmo. Pero ako ay naka-move tool lang. What does that mean? Ang ibig sabihin, class, ng letter D, you are activating the gizmo itself. So, ibig sabihin yan, si gizmo mismo ay pwede kong igalaw. At pwede kong maigalaw si gizmo without the object moving. Yun ang letter D or delta. I can press letter D again to deactivate the gizmo. Tandaan nyo yun, ha? D. And then, naka-on ang aking snap, lilipat ko siya to a corner. Let's say dito.
At pagkatapos niyan, ita-turn off ko na yung gizmo or di uli. And then, still naka-turn on naman ang aking snap, I can now snap this corner to another corner. O, di ba? So, nangyari yung gusto ko. A corner to corner snap. Hmm? Ito ang madalas ninyong gagamitin in our work. Kaya lang, ito lang yung isang drawback ng corner snapping. Ano yun, sir? Nawala ang iyong gizmo sa center ng iyong object. At may epekto yun, class. Paano may epekto yun, sir? May epekto yun. Bakit? Kasi ang iyong translate nawala din ang tamang position niya. O, di ba? Tatandaan ninyo, ang binabasa ng translate ay gizmo. So, if I will type here, for example, 0, yan. Yung object mo, magulo. Andi dito yung gizmo, pero gumigitna siya. Yan. So, undo natin. The best thing to do is, pagkatapos mong gawin, after you have aligned or snap your object to a particular position, i-select mo lamang yung object, and then, let me introduce you to the tool settings. Ito si tool settings. All you need to do is just reset the tool. And then reset pivot. Pupunta na siya sa gitna. Ayan. Ayan lang. Pupunta na siya ngayon sa gitna. Ayan. And the position is still at snap. Okay? So yan ang ating move tool, ang kapartner niyang translate, at ang kapartner niyang snap. So tatandaan ninyo, class, at ang kanyang tool settings. So tatandaan ninyo, class, no? Whenever you are using a tool in Maya, don't use the tool alone. Use the tool partners. No? Yan. Okay? Any questions? Question ba? Bago tayo mag-proceed sa susunod? Clear naman, ha? Clear? Ayos lang, ha? So now, magpo-proceed na kasi ako sa susunod na tool. Ang susunod na tool ay rotate tool. So let's go for the rotate tool naman. So pag sinelect ko naman si rotate tool, class, ito si rotate tool natin. I will use a different object. So what I will do is I will select these two cubes. I will press Ctrl H to hide them. Later ko na sila i-unhide. Magse-select naman ako or magke-create ako ng, let's say, isang cone para malinaw kung saan siya nakaturo ng direction. Kasi ang gagamitin natin ay rotate tool. The shortcut is letter E. Ayan. Eto. Okay. So class, si rotate tool is ganito. It has its own axis din. Makikita ninyo. It may be different from the gizmo, pero it is also similar at some point. Meron din siyang x-axis for the side, y-axis for the front rotation, and ang pagkakaiba nga lang is si y-axis is the spin. Sir, kanina si y-axis sa move tool is going up. Yes. Dito naman, the y-axis is the spin in place. Ayan. Yan yung kanilang gizmo. Still the same.
I can adjust it with my plus and minus button sa keyboard. I can resize that. And also, I can press letter D. Ipe-press ko si letter D, and let's say, sige sir, gagamitin ko uli yung ginamit ko kanina. I can use the point snap. And gusto ko kasi i-rotate ko siya on the tip. So nilipat ko ang aking gizmo on the tip of the cone. I'll press letter D to turn it off. At ayun na. I can now rotate it on its tip. O, diba? So you can do customizations as such. Yan. Yun nga lang, pati move tool, nalipat na doon. O, diba? Yan. Pero syempre, may magtatanong sa atin. Sir, paano sir kung magfo 45 degrees ako na tilt? Sa rotate tool, is that possible? Pwede naman. Depends on what angle mo balak, or sorry, which direction you intend to. Let's say, sir, sa z-axis. Ayan. So, pupunta ka ngayon sa iyong channel box. Kasi kanina si move tool ka-partner niya si channel box. Si rotate tool din. Punta ka sa channel box, and then let's say the z-axis, i-type mo 45 degrees at magpo-45 siya ron. Hindi, gusto ko sa kabilang direction, i-negative mo, it will go there. Diba? So yan ang iyong channel box. Rotate axis. Or itong mga rotate slots na ito, it will allow me, kapag 0, magi-straighten siya. No? It can allow, or it will allow me to rotate my objects precisely. So pwede kong i-type in dyan, sir, kunyari 30 degrees, 30 degrees, and 30 degrees. So yan ang itsura pala ng isang 30 degrees in all dimension. Yes. So kung gusto ko siyang itayo ulit, I can just type in 0. Tatayo siya. Diba? So yan naman yung ating rotate tool. Siyempre sasabihin niyo sa akin, sir, nagamitan mo ba siya ng snap? Nagamitan ko siya ng snap, si point snap, pero the snap technically didn't affect the rotation. No? It only affected the location of the rotation. Pero what if, sir, gusto ko siyang i-snap? Yun ang tanong. Gusto ko siya, sir, i-snap habang niro-rotate ko. Let's say, gusto ko ang rotation increments ko is 5 degrees. Kada click ko ay 5 degrees ang magro-rotate sa kanya. O di sige, ganito lang. If you want a rotation snap, pupunta kayo dito sa ulit, sa rotation tool. Sa tool settings. No? While you have your rotate tool, punta ka sa tool settings, and then bumaba ka dito. Dito sa ibaba, ayan o, transform, dito sa ating step snap. Sorry about that. Dito sa ating step snap, all you need to do is turn that on to relative. Pagka na-turn on mo siya into relative, ayan o, pwede ka nang mag-assign ng amount. Let's say ang amount ko ay 45 degrees. So, while that is turned on to relative amount, mag-i-snap na ito ngayon ng 45 degrees every movement. Ayun o, it's saying there, 45 degrees. Diba? So that is your snappings for your rotate tool. So dito, wala siya. Dito ka mag-set. So let me just turn off. Sir, paano kung turn off mo yung snap? Balik mo lamang siya sa off.
And that's it. You can move freely. Zero ko uli ito para mag-stand up straight. Ayun. So yan, yung ating move tool. May question ba, class? Mas madali i-discuss si move tool. Ay, sorry, si rotate tool, no? Mas mabilis. Kasi yun lang naman yung gamitin natin sa kanya. Yan. Now, yung susunod niyan is what we call the scale tool. The scale tool, let me just go back to my tools. Let me reset the tool. Reset it. Okay. Close. Ayan na siya. The scale tool class, hindi ko siya agad dinidiscuss, no? Kasi, ganito yan. When we go to the channel box, yan sa channel box, sa ilalim, meron tayong inputs. So you have your object's name, yan, si cone. And then you have your inputs. Pwede kong palitan ang pangalan nito. Diba? Let's say pangalanan ko siyang cone 01. Ayan na siya. Ayun, no? Nagpapalit siya ng pangalan dito sa inputs. Pagkatapos niyan, I can also change the diameter or the measurements of this. Kunyari, gawin ko siyang 10 centimeter ang radius at ang height naman ay, let's say, gawin ko 50. Ayun. Or, let's say, 20 lang. Ayun. Pagkatapos nun, let's say, yung kanyang pinaka y-axis, no, gawin natin, ito gawin natin 0, gitnang-gitna. Then, itataas ko ang y-axis to 10. Ayun, para nakatutok siya or nakatungtong siya sa lupa or dito sa pinaka-ground grid natin. Ayan. So, ayan. Now, tignan ninyo ang mangyayari. With these measurements, no? Measure siya. 10 cm by 20 cm high. So, ngayon, pagka ginanito ko to class, in-scale down kung ganyan. Look what's happening. Nadi-distort sir yung object mo. Yes. Pero look what's happening with my measurements. Wala. Di ba? So, makukonfuse ka ngayon dyan. Or yung patrabaho mo. Sabi mo, 10 cm by 20. Bakit ganyan ang lumalabas? Well, kasi na-distort ni scale tool. Pero yan ang trabaho ng scale tool, mag-distort. Di ba? When necessary. So, ang tanong dyan is, paano ko siya ibabalik sa dati? Well, again, ang kapartner ng scale tool ay ito, si channel box, dito sa ating scale slot. Yan. I-type in mo lamang dyan sa all dimensions na yan ng 1, which means the real scale or 100%, babalik na siya sa original scale size niya. Yan. Diba? Yan ang ating scale tool.